Uli. Putay na. Ay, pinker. Ayan. Banat. Yun. Ayan. Mundo ka tabi. Okay. Hindi ako mahaba. Yun. Dahil pa rin si parang ano ito, no? Okay. Dalawa na naman. Sige pa rin. Dalawa na naman. Isang batya. Pare. Banat pare. Yan. Okay. Alright. Dali na. Pare. Tama pare. Nakabidyo ko. Ayan o, naka-apat na kami. Apat na kami. Nasa tabi lang sila. Nasa tabi lang sila mga katropa. Ayan o, nakatali na naman. Katropa. Naka-video na lang ako kasi wala kaming cellphone holder eh. Video ko na lang sila. Ayan. Sarin mo yun. Sarin mo. May abik ko nga pang yan. Yan. Yan lang mo. Yan. Dali na naman. Ano pa yan? Ayan, dito lang yan, no? Ayan. Alright. Pare no, naka-plastic lang. Taga-video na lang ako. Ako na lang taga-video rito. Malakas ang ulan. Ha? Oh, ano, nakadali. Oh, yun oh. We. Tanggalin mo, we. Oh. Alright. Yun. Parang yun. Sunod-sunod mga katropa. Sunod-sunod ang dawi. Ayan, sunod-sunod ang dawi. Oy. Sunod-sunod ang dawi. Talaga ako ba? Kaya botatin eh. Nya. Oh, meron na. Ay, putay na nakawala. Ayan, biyaya ng baha. Kagandaan sa probinsya pag bumabaha, maraming isda. Ayan o. Ha? Biyaya ng baha. Ha?
Biyaya ng baha mga katropa. Ay, lumakas ang ulan. Lumakas ang ulan, katropa. Laglagan ng mga mangga. Laglagan ng mga mangga. Mahataw pa rin ang habagat. Kaya mga tropa natin yun. Wala sa gilid ang kanilang ano. Nasa gilid lang ang mga tilapia. Ano? Alright. Pare, wala yun sa'yo. Yung palutang mo sa. Taga-video muna ako ngayon. Nakalimutan natin yung cellphone holder natin. Ito pa rin si habagat. Oh. Gawin, tira, barat. Yun oh, uli. Uli. Putay na. Ay, pinker. Ay, pinker, si Louie boy. Ay, pinker, si Louie boy. Yun oh. Wala. Oh no, laksang ulan. Ayan. Diba? Parin. Ano tayo? Ano kaya? Pasundot. Patulurot yan. Mga tindadam, sabi niya malakas ang hangin. Si Louie hangin, hindi naman manakit kayo na repa. Yan pare. Ayan. Banat. Ayan, nakadali naman si paring metal. Alright, yun. Yan. Oh, yan. Ito ang huli namin, no? Meron pa rito. Ayan, oh. Oh, yan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pare, barat.
Yun o. Uy. Ayan, nasa lang sila. 5 finger, good size. Maniwala na kami. Mga good size. Yo. Ay. Maniwala ka na ba? Oo. Tapos sa akin, hindi walang gumagalaw. Ayun o. Okay, basta tagod-bigil lang ako dyan. Yun. Asan? Barat, yan. Yun o. Okay, okay. Matindi. Ayos. Ayos, toy. Oh, pare, tayo pare. Barat. Yan. Uy, ito pa. Walang hito ang dawi. Uy, yung sakit, yung sakit. Ah, hindi ko katabi. Okay, okay, okay. Kayo lang ha. Yes, kayo lang ha. Kala nyo, kayo lang ha. Okay, mahirap mo lang anak, kayo. Banat, banat, banat. Eh? Yan. Yan yung dalawa oh. No. Yan, parang Louie. Uy. Saya pare madal. Datangin na. Oh, yun oh. Yun oh. Yun oh. Uy, ang good size. Grabe naman talaga. Louie, pakitanggil mo sa akin. Hindi ako mahaba. Uy, yun oh. Gawi pa rin si parang ano ito no. Uy, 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 uy. Louie, pakitanggil mo sa akin. Yun. Yun. Yan. Yan, nagkalat na. Nagkalat na. Yan, nagkalat na. Ay, good size to. Oh. Ayan oh. Oh, aray. Aray. Tira pa kamay ko ah. Up. Mga good size to. Pure na ano to. Good size. Yan. Wala nang cut to. Ayan, tumaas kasi yung tubig kaya nagsilabasan yung mga tilapia. Ayan oh. Dito maasukal, maraming ano, damo. Andito sila ngayon. Sa tabi lang sila. Hindi tayo makapag-ano ng setup na maayos ng ano. Sayang. Ay, hindi ako makapag-ingit ah. Ay, lagay ko na lang dito. Saan ka mo po?
Ano yung pakbo ng kaya guys? Ha? Ano yung pakbo? Alright. Tuloy ang labanan. Tuloy ang labanan. Uy, yung sakin. Tinangay na yung sakin. Tinangay na. Tinangay na ng hangin. Uy, putang na. Wala. Wala. Nakawala. Uy, para ko sayang. Sayang, sayang, sayang. Sayang, nakawala. Sayang, nakawala. Malaki yun ah, sinangay eh. Ha? Sabi mo ang kaya parang bunga ng bumi. Ha? Sabi mo ang kaya. Ano bumi? Yun oh. Yan, lipat natin yan para mabuhay. Tuloyin natin yan. Huwag mo. Ay, ito. Grabe na oh. Yun oh. Babad mo ito pare. Babad mo. Okay pare, kaya na. Palbog mo. Alright. Dito lang tayo sa gilid. Dito lang tayo sa gilid. Yan oh. Dito tayo sa gilid. Ha? Hmm. Pare, yan. Tropa na. Oh, kakatropa. Sabi ko na eh.
Okay. Yung kumakagat din sa akin ah. Bigyan ko kayong pagkain. Yan pare. Banat. Yan. Yan. Ay. Alright. Yan ah. Sunod-sunod na yan. Sa akin. Kumakagat sa akin. Kumakagat sa akin. Kumakagat. May kumakagat. Ayan na. Itangay mo. Taka na. Oh, putang ina na pala eh. Oh, meron na pala eh. Oh, meron na pa huli. May huli na pala. Sumabit. Sumabit pare. Sumabit pero may huli. Yun. Okay. Sumabit. Be, ano yung mga sandali, be? Sumabit eh. Bidyoan mo ako. Mabit. Bidyoan mo ako. Bidyoan mo ako. Yan, tang. Yan, dito. Mabit eh. Pero may huli. Alright. Good size. Ito. Mga good size mga tilapia rito. Mga good size. Oh. Good size, good size. Oh, mabit. Wala na. Baba. Kalinis na eh. Oh, right. Oh, dalawa. Ay, dalawa. Ay. Double kill. Double kill mga trop. Ayan, good size na mga yan, no? Oh. Tanggalin ko mga kwali. Katropa. Another na naman.
Alright. Mm. Mm. Kailangan. Ha? Magpunta nakadalis pa ring metal oh. Kulaan. Malanggam dito sa pwesto ko. Tangis na. Malanggam. Uy, pero na naman. Bubulad ka pare, bata. Video ko la. Ating dadamit, sabihan mo. Pamanunan din tataginis na, sabihan mo eh. Kaya nga video. Aray, ilan langgam ako. Aray. Uy. Uy. Dali na naman ba? Puta, good size. Laki niya na. Finger. Finger. Puta, ayos ah. Uy, sa akin, sa akin, sa akin. Bah. Dito. Subukan natin dito. Uy, meron na naman. Bayabasin nga ito dyan. Lipat ako dyan. Ayan eh. Lipat ako dyan. Bayabasin kita dyan. Sagis mo, meron ka agad ha. Oh, tingnan natin ngayon. Lilipat ako dyan. Lipat ako dyan. Tingnan natin kung may kakagat kagad. Malanggam doon sa pinestuhan ko. Karabis yan. Tinangayin na ng hangin. Tima ko pare eh. Ha? Pinalitan ko yung kanina maliit. Nakakawala yun ito. Yun lang. Nalitan ko ng malaki. Yan ang mga langgam doon. Dami. Uy, sa akin. Uy, sa akin. Sa akin. Okay. Ay, dalawa na naman. Isa pa rin. Ay, dalawa na naman yung sa akin. Pare. Tanggalin mo pare. Tanggalin mo. Yun o. Lagis mo dun. Yan. Uy. Sayang, wala tayong cellphone holder. Sarang ganda sana panoorin to. Gawa akong paraan. Halika yung pamakagaan. Hindi po, hindi taklata eh. Dami. Parang ang sarap. Pakasyapuin. Ama po ni Dami, ito dumami. Siyapo, ano pala eh. Siyapo, ano pala eh. Sige, manat. Dalawa ulit. Dalawa na naman. Dalawa na naman. Dalawa eh.
Dalawa lagi. Dalawa lagi. Baba na. Atali ka rin ha. Oh, ba. Masabay ka ha. Sa akin dalawa ah. Ay, dalawa na naman. Siniswerte nga naman oh. At siniswerte ka naman. Hirap na wala cellphone holder dito nadala. Ay, iba yan. Lari ka na naman. Ha? Hirap na wala ano. Ito, dalawa na naman to. Dalawa na naman to. Dalawa na naman to. Yan o. Yan o. Dalawa na naman to. Banat. Hila. Mga langgam na to, grabe. Uy, puta ragis. Ayun. Kailan hindi ko hawak yung dingwit, saka umagat. Pare, tinatangin sa'yo. Yun eh. Ayaw mo ko papagpahingahin ha. Oo, ayaw ko papagpahingan eh. Banat! Ako naman. Oh, ako naman. Oh, dalawa ulit. Grabe, gutom yung mga tilapia dito. Grabe, gutom ang mga tilapia dito. Sila kabutugan. Ito, tarang ikas ng langgam na to. Buti na lang marami yung dala natin. Oo, bulati. Kung konti lang bulati natin, wala. So para pala silang ano eh, nag-unlimited samgyupsal. Oh, pare, meron na sana sa'yo ulit oh. Oh, kinakagat ko kagad sa'yo. O yan, banat. Ay, kaya mo muna siya. Kaya Yan. magpapusog. Yan. Good size, pare, patingin, good size. Good size, oh. Ayos. Yung sa akin, walang kumakagat ah. Kaya na, meron na. Dalawa. Tirahin mo, dalawa. Lalagay din sa'yo, meron na naman oh. Banat. Kaya mo. Banat. Siya magpakabusog. Banat. Kasi wala kumakagat sa akin ah. Wala nang pain to. Litaw yung mga ano ko eh. Hook ko eh. Ayaw nila akong magpahinga. Ano ba yan? Walang tigil na pare ah. Walang tigil ang dawi mo ah. Ayaw nila akong magpahinga. Ayaw ko pa yan ngayon ah. Oh, meron na naman.
Oh. Yan na naman, oh. Pare, tinatangin na naman sa'yo. Oh. Ayaw ka ayaw ka pa ngayon, ah. Ba't sa akin ayaw nila kagatin? Kanina dala-dalawa, ngayon ayaw na. Ayun, yun. Ayun, yun. Dalawa. Dalawa. Isa lang. Uy, good size. Good size, katropa. Hindi ka pwede pagdalawang ano dito. Kailangan, ano talaga? Oo, dapat isang minute lang kasi matataranta ka dyan. Kapamingit lang. Hey! Alright, alright. Hirap nang walang pagkakamera, nakakatawa pa. Ha? Ay, kay paring metal, no? Magat na naman, no? Pare, magat. Ano ba? Hindi ah. Adali naman sa paring metal. Sabay ko sa tibo. Sulit ang pag-uwi mo ng Pampanga para. Ha? Sulit ang pag-uwi mo ng Pampanga. Oo, sulit ang day off ngayon. Sulit ang day off ko. Stay watch lang kayo dyan mga tropa.
Yan eh. Mabit mga tropa. Kasabitan ka na. Alright. Wala, no? Wala. Uy.
Ah!